Sir Starbucks ka ba? O sige, anong ganyan na lang. Bye. Lolo mo ba yun, Tol? Oo, lolo ko yun. Alam niyo yun, yung lolo ko, 70 years old na. Nagtitext pa din gamit yung iPhone. Oo? Oo. Ang galing naman ng lolo mo. Bilip nga ako dun eh. Ang hina naman pala ng lolo mo. Ah? Yung lolo ko, nagpe-Facebook pa gamit ang MacBook. Talaga? Oo. Mas Lupit mahihina nga yung mga lolo niya eh. Yung lolo ko, 8 years old na, nagigipag-date, nagigipag-chat sa mga mga chicks. Daming chicks yan. Tapos gumagamit pa ng MacBook, pati iPhone. Doon siya nagchat-chat. Ang galing naman pala ng lolo mo. Siyempre! Hello? Sige po. Papunta na po ako. Sino ba yun? Yung lolo kong 90 years old. Nagpapasundo kasi sa Gold's Gym. Katatapos niya lang mag-gym. Ngayon, nagaya naman siya mag-Dota. May dayo daw kasi. Wow! Kung wala